Hey guys! Welcome back to my channel! This is your CHESmosa girl, Cheska Zaragosa, and welcome to another day in my vlog! Let's go! So guys, naisipan ko na naisipan ko guys na magluto ng vegetarian pesto pasta. So, samahan nyo ako and let's go! Don't forget to hit the like and subscribe button guys, and if you want to get notified, hanapin nyo na lang yung bell button beside daming nanonood. So, let's go guys! Oh my God! Bakit kayo nandyan sa loob ng ref? So guys, tara na at maghanap ng ingredients ng ating pesto pasta. So, kailangan natin ng, syempre, unang-una sa lahat ay ang pesto, ano ba tawag dito? Basta ito siya. Nakuha ko to kay Ma'am Shibugi. Thank you. Ito yung parang finishing touches na lang dun sa magiging pesto natin. Pesto pasta. Next, kailangan natin ng all-purpose cream. Tapos, ito. Hindi ko alam kung dapat balagyan itong, ano ba tawag dito? Bell pepper, pero sige, kuha tayo. And, ito, Cheese whiz. Cheese whiz. So, dito naman tayo sa aming brown out na red. Ito, hanap tayo dito. We need ito. Margarine. Pwede ring butter or oil, olive oil, or whichever. Tapos, ito, magagamit natin to. Fritos. Cheese. Cheddar cheese. And then, syempre, since pesto pasta, kailangan natin ng puwet mo, nahulog. Tuna. Ay, baliktad. Tuna! Baka naman, San Marino tuna. So, pwede kayong gumamit ng kahit na anong tuna, kung anong meron kayo sa inyong mga tahanan. Syempre, ang cheesy pesto. So, ito guys, nabili ko siya for 130 plus ata. So, murang-mura na to guys. Tapos, meron din ako dito, ito, chunky with basil naman, tomato with basil. Pero, hindi natin yan gagamitin. Tapos, ito, magic sarap. Ito pala, yung ating pasta. Ito siya, oh. So, ito naman, nabili ko is nakaset na siya. So, merong pasta, tapos merong freebie na spaghetti sauce. So, 59 pesos lang to sa lahat ng mga momshies na vegetarian. And then, syempre, kailangan natin ng bawang sibuyas. Let's go! Guys, so nakalimutan ko, meron pa pala tayong mozzarella cheese. So, ito yung pinakamura na nakita ko sa grocery, yung cheese boy. So, tingnan natin kung malasa ba siya. So, ito na yung ating ingredients and let's go! So, tayo ay mag-a-alfresco dining. Kasi nga, bawal lumabas. So, sa labas tayo. Ano daw? Alfresco dine out. Hindi tayo alfresco dine in. Hey, doggies! So, ayan. So, dito tayo magluluto. And, lutuin muna natin yung pasta. Let's go! Hey guys! Welcome back to her channel! Hey mga
CHESmosa! We're back! So, naayos na namin ang ating paglulutuan and ito na siya. So, meron tayong, ulitin ko lang, San Marino tuna for mga 30 pesos ata isa nito. Then we have the Fritos, mild cheddar cheese. Option na lang to guys. So, mga nasa 150 ata to isa din. Mushroom, hindi ko to nasabi kanina. Mga nasa 50 pesos. Ang tatak nito is yung Sunbest. Tapos, Nestle cream. Meron ako nabili nito na buy one, take one siya. Pero hindi yon yung nakuha ko sa ref. Tapos, so buy one, take one, mga 50 plus ata na yung dalawa. Then, we have cheese whiz. Ito, 50 pesos. Yung ganito kaliit. 110G. Tapos, itong creamy pesto cheesy ang daming sinabi. Basta yung pasta sauce, ay pesto sauce. Tapos, yung pesto touches, chorbanes, ganun. Baby. So, let's start! Mag-cook na tayo, guys. So, andito tayo sa Dine Out Cooking. Let's go! So, step number 1, painitin ang induction cooker. Yan. Lily Bear, humarap ka lang sa camera. Tapos, nandito sa likod yung ating cooked pasta. Butter please. Margarine pala. Star margarine. Ito. So, di ko pala nasabi ito. Bawang, sibuyas, tapos bell pepper and yung cheddar cheese. Tapos magic sarap. So, you pour in the butter. The margarine pala. Pero sa mga dito, sa mga health conscious, mas maganda kung olive oil yung gamitin niyo kesa mga palm oil, coconut oil, kasi alam niyo na ng trans fat ng mga ganon. Ayan, so painitin mo lang siya. And then, pour in the bawang. Parang kulang yung butter. Butter yung tama. So, kulang pala yung margarine natin. Dalihan natin. Naririnig niyo ba ako, guys? Comment down below na. Live selling! Ayan na siya, oh. Ay. Then, sibuyas. Yan. Mix. So, hininaan ko lang yung pressure ng aming induction kasi temperature pala. Pressure. Kasi mabilis uminit siya. So, nasa sunburn agad yung mga niluluto namin. And then, the bell pepper. Actually, itong pesto pasta na to is natutunan ko lang sa friend ko. Kay Ma'am Shibugi, hello! Beng! Shoutout! Hi, Carl! Tapos, pinanood ko sa YouTube kung ano pa yung pwedeng additional na mga ingredients, ganon. So, sa normal na pesto pasta, kahit wala kang itong Nestle cream and cheese whiz. So, ito yung naging dagdag namin. Para lang maging creamy pesto pasta siya. Ayan! Ay, hungry na mabidogi. Tapos, open the sauce, please. Ang init. Ang init pala mag-alfresco dine out. Alfresco na dine out pa. Ay! Lord, tayo nyo naman ang konting lamig sa earth. Ito na siya. Let's pour in the pesto sauce. Ay! Ganun pala siya. Ito siya, oh.
Akala ko, purong ano pala. Ay, hindi, ito pala yung laman. Akala ko puro oil. Ah, so meron na rin siyang tidbits, guys. Uy, ang bango! Oh my God, mabango pa sa hininga ko. Ay, ang bango talaga niya, promise. Amoy na amoy mo yung pagka, ano niya, cheesy. The cheesiest and the cheesier. Thank you. So, ito na siya, guys, oh. Ito, oh. So, iyan. And then, cheese, please. Cheese whiz. Hindi, ano ba naman na, sorry, all-purpose cream. Uy, ang bango na niya. Ayan, natin na niya, oh. Zoom nyo na lang, guys. Ang bango. Grabe. Ang bango talaga. Oh, eh. Hindi, mabango talaga siya. Ito na, next is yung all-purpose cream. Wow, kakute naman talaga ng binuksan niya. Ano to, juice? So, para maging creamy siya, kasi yung iba gusto parang ano, carbonara style yung pagka-creamy niya, no? Hello, MG, ang bango talaga! Isn't it? So, sa mga mamshies and mga titas out there, you gotta try this, guys. This is so sulit, imbis na pumunta kayo sa mga restaurant. At least ito, pang pamilya ang timplahan. O, isipin nyo, kung inad-add niyo yung mga sinabi ko kanina, siguro mga less than 1K. Hindi naman, siguro mga less than 800. Lower. Kesa kumain kayo sa labas o per order nito, magkano? 500. Cheese, please. Ito na siya, guys, oh. Cheese whiz. So, again, optional lang to, guys. Pati yung all-purpose cream. Wow, ka-cute naman talaga. Ito, para lang maging ano siya, parang medyo cheesy. Ayun na ba? Hindi na napigilan. Gusto dahil. So, hindi ko na siya lalahatin kasi meron pa tayong mozzarella cheese, di ba? Si, cheese boy. Ayan. Tapos, ang recommended kasi nito talaga is Parmesan cheese. So, since mali pala ang nadampot ko, at ang nakuha ko pala ay liquid na cheese. Try natin to, guys. Si Fritos. Uy, super sarap nito, guys, oh. Lalo sa mga, depends. Ay, wala tayong, spoon. Hindi ko masisira. Ref mo na lang. So, kuha tayong konti. Kasi masarap talaga to siya. Para medyo may konting alat yung natin. Pasta. Thank you. Sabi. Baka makalimutan mong wabi mo kapag natikman mo ko. Teka. Ito na siya, guys, oh. And then, we put the mga magic sarap. Konti lang kasi maalat na yung cheese natin. Tapos binilaan na niya yung lata ng cheese. Kaya pala umalis. Talaga naman. Yan. So, konting magic sarap. And, ala, yung tuna! Kalimutan yung tuna. Oh my God! Sige, ilas na lang natin yung tuna. Ba yun? Nakalimutan. Wala na. Ginalaw. Wala na talaga. Balayusin mo! Nakakainis to. Itaas mo ko. Igilid mo pa. Sige pa. Hindi, dito. Tapos, iganon mo. Ganon tumingin ka kasi. Ganon mo ko. Yan. Tapos, gilid mo konti dito. Tapos, baba mo konti. Ayan. Kasi, padaan-daan eh. Kakainis. Open, please. Nalagay ko na yung mushroom. Wala pa pala. Diyos ko, ang dami pa palang kulang. Kala ko patapos na ako. So, ito, 2 San Marino tuna. Tapos, lagay na natin yung mushroom. Parang mali no? Dapat pala yung mushroom kasama siya sa paggisa. Kaya
lang sa atin naging ending na siya. Ang hirap pala pag ano, no, alfresco cooking kasi ang daming parasites, ang daming virus. Parasites! Tapos, pepper. Konting pepper. Ito na lang, lagyan na natin. Para matunaw na siya. Medyo matigas pa yung mozzarella cheese namin, kaya baka hindi siya matunaw pag pinatong ko lang. So, lagyan na natin siya dito. No, hindi natutunaw yung cheese. Ano ba yung cheese to? Guys, so nilalangaw na po ako dito. Kaya iniwan na ako nung isa. Niligtas niya na naman yung sarili niya guys at iniwan niya ako dito. So, tikman natin. Tikman niya pala. Anong lasa? Sabi niya kasi kanina parang naparami ata ako sa pesto, pesto beings. Diba? Creamy. Yee! Pwede na mag-asawa. Sarap. Sakto yung pesto. Hindi siya overpowering. Yeah, Okay, say thanks for watching, guys. Thanks for watching, guys.